guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, your girl, Ethelyn Vitorio, and for today's video, I will be doing the BUSHY brows. And I'm going to use the MLab product. But kung bago ka lang sa channel ko, huwag mo nang kalimutang mag-subscribe and hit the notification bell for more updates. So without further ado, let's get started. Guys, ayan. So, kakakuha ko lang kanina ng MLab products. So, thank you so much again, MLab Mami Raystello. Thank you so much for this. So, ito yung gagamitin ko, guys, para ma-achieve natin yung bushy brows na yan. Gagamitin ko yung, wait lang, I'm unboxing it. So, they have sent me a Aloe Glow. This is a face mist. And meron ding, oh, they're so sweet. Oh my gosh. Look at this. Meron akong mukha. And ito lang silang ganyan. Ayan, may pa-letter din sila. Oh my god. So, ayan guys, don't forget to follow their accounts. Their face, like their face, girl. This is my face, mag-focus ka yan. Like their Facebook page. Ayan po, and their Instagram account. Gagamit tayo ng MLab brows up. Yan. MLab brows up. Organic brow soap siya, guys. And duo. Ayan. So, duo siya, guys, kasi magkabilaan. Oh my god. This is so sulit. Meron siya dito. Meron din siya dito sa kabila. Ayan, guys. And meron na din siyang kasamang this one. Ayan. Yung pangkalat. And meron din siyang kasama. So, that's their packaging, guys. May kasama na din siyang how to use. Ayan, disclaimer and best way to apply. And so, let's start. So, this is my kilay, guys, na wala pang kakeme-keme. Ayan, so, pagpasensya nyo na ako ng mga pimples ko dyan, So, ayan. Ay, I'm so sorry. Ayan. So, babasain natin siya gamit ang aloe. Ayan. Gamit ang MLab Aloe Glow. Okay, na tayo mag-focus. Naiinis na ako. Ayan. Gamit ang MLab Aloe Glow. So, there we go. There you go, guys. Oh my god, ang bango niya ka. Sobrang bango niya, guys. Wala, binasa ko lang yung face ko kasi natutuwa ako sa amoy niya. Ayan. Ayan, guys. So, basa na siya. And, irarab ko na siyang ganyan. So, may ganyan. Time to apply. So, ito na siya ngayon, guys. Ayan. After applying this brows gel, brows up, MLab brows up. So, ayan, guys, very perfect siya, guys, pag hindi ka marunong magkilay. Like me, kasi talagang i-emphasize niya yung bawat hibla ng buhok ng kilay mo. Ayan, so, kikita niya pa yung difference, guys. Ayan. Diba? Parang lakas talaga niya maka-artista kasi ganito yung mga kilay ng mga artista. Parang very natural. Yun nga, isa pa yun, very natural lang siya tignan. This one is, ayan, talagang hindi mo na kailangang problema kung pantay ba yung kilay mo or hindi, yung shade ng kilay mo or hindi, kasi this one. So, very perfect siya for everyday use. Ayan. Lalo na pag nagmamadali ka. Gaganyan ka na lang, guys. So, ito yung na-plan ko na ng brows gel. And,
brows gel. Brows soap, yung brows up, MLab brows up. Ayan, ito na po yung na-applyan ko. And dito sa kabila, hindi ko pa siya na-applyan. Pero yung iba guys, nagkikilay pa din sila bago sila nag-apply ng ganito. Pero ako kasi guys, hindi na ako nag-apply ng pangkilay ko. Ito lang talaga. Ito yung natural kilay ko. Ayan. Yan na siya guys. So, parang naging mas naayos yung kilay ko. And, ayan. I love it, guys! Oh my gosh, ang ganda. So, ayan lang, guys, for today's video. So, mag-avail na kayo ng brows gel. Kung nagustuhan nyo siya, guys, you must try it. I highly recommend this. And disclaimer lang, guys, I am not an expert makeup artist. So, sinasabi ko lang yung review. Honest review ko about their product. Ayan. Ayan.